Hello guys! Welcome sa Korean with Chris. Ako si Chris and kung bago ka pa lang sa channel ko, gumagawa ako ng mga videos about learning the Korean language. And kung interesado kang matuto, para sa'yo ang video na to. So ayun nga, sa video natin ngayon, pag-aaralan natin yung mga Korean words and vocabularies sa pang-araw-araw, yung mga everyday routine natin sa pang-araw-araw. So, let's start! Syempre, naghihilamos din tayo. Hilamos or wash your face is 세수하다. 세수하다, 세수. 아침에 일어나자마자 세수해요. 아침에 일어나자마자 세수해요. Pagising sa umaga, 일어나. Tapos yung 자마자 sa dulo. 자마자 means pagkagising, 일어나자마자, pagkagising. Sa dulo, 일어나자마자, pagkagising sa umaga, 저는 세수해요. Pagkagising, as soon as I woke up in the morning, I wash my face. Or pagkagising ko sa umaga, naghihilamos ako. 자마자. Another example dun sa 자마자 is 집에 오자마자 밥을 먹었어요. 집 is 집. 집을 오자마자 밥을 먹었어요. 집 is bahay. 오다, pagkadating. O is to come, di ba? So, pagkadating ko sa bahay, kumain ako ng kanin. Or kumain ako. 집에 오자마자 밥을 먹었어요. So, pagkadating ko sa bahay, kumain ako. Bakit? 왜? 너무 배고파서. Diba yung kanina na so? Dahil sobrang gutom ako. 너무. Sobra or napaka. sobrang gutom ako. So, 집에 오자마자 밥을 먹었어요. 먹다, diba? 먹다 is to eat. 밥 is kanin. So, 집에 오자마자 pagkadating ko sa bahay, 밥을 먹었어요. Kumain ako ng kanin. 왜? Bakit? 너무 배고파서. 배고프다 is gutom. diba? 배고파요. Ayan, gutom. To be hungry is 배고프다. So, ayun nga. Pagkadating ko sa bahay, kumain agad ako ng kanin. Bakit? 왜? 너무 배고파서. Dahil sobra akong nagugutom. Dahil sobra akong nagugutom. So, ayan, ba't ba napunta tayo doon? Dahil sa 자마자. So, pagkadating, 오자마자. pagkagising, 일어나자마자. pagkagising, 일어나자마자. pagkakain, 먹자마자. So, ayun yung 자마자. ayun nga, 일어나자마자 세수해요. 세수 is to wash your face. sa umaga, 아침에 일어나자마자 세수해요. And next word natin is, di ba kakain tayo? 밥을 먹어요. 아침에 먹어요. 아침에 먹었어요? Kumain ka na ng agahan. 아침에 밥 먹었어요. 밥 is yung agahan. Literally, bap means kanin, but it can also means simply yung
Meal. Yung meal or agahan, tanghalian, or hapunan. Or kapag gusto ka lang magtanong kung kumain na ba yung isang tao or kumain ka na, o 밥 먹었어요? 먹었어요? 밥 먹었어요? Ganyan. 밥 먹었어요? 밥 먹었어요? 네, 먹었어요. But 밥 literally means kanin. 뭐 먹었어요? ano yung kinain mo? Ano yung agahan mo? 뭐 먹었어요? 빵 먹었어요. 빵 is bread or tinapay. 빵하고 커피 먹었어요. So yung hago is at or and. So 빵하고 커피를 먹었어요. 빵하고 커피를 먹었어요. 하고 is and. I ate bread and coffee. Ganyan. So 빵하고 커피를 먹었어요. P. Basta hago. Hago is at. Kape at tinapay. Tinapay at kape. Hago. Nahago? No. Nahago? No. Ako at ikaw. Nahago? No. Ako at ikaw. Ikaw at ako. No hago na. Diba meron yan sa mga mga K-pop na mga kanta, maririnig mo yan. Or even sa mga dialogue sa K-drama, hago. Kapag ka masarap yung kinain mo, 맛있어요. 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 Ibig sabihin nun, masarap. 맛있어요. 맛있어요. 맛있어요? 네, 맛있어요. Masarap. How about naman kapag walang lasa or hindi masarap? 맛없어요. 맛없어요. 맛 없어요. 맛없어요. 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 Or hindi masarap or walang lasa. 맛없어요. Kapag naman maalat yung pagkain, 짜! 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 anong lasa? 맛이 어때요? 맛이 어때요? anong lasa? Or 맛이 어때요? anong lasa? 조금 짜요. 조금 짜요. maalat. 조금 짜요. maalat. Ganan. Kapag ka naman, maanghang. Kapag ka naman 너무 매워요. 너무 매워. 매워. Di ba yung kanina, natin na 너무. napaka anghang or napaka. 너무 매워요. 너무 진짜 매워요. medyo matabang. Lagyan natin ng asin. Asin is 소금. 소금. Di ba ma-offend naman siya pag sabihin mong tabang naman. Baka ma-offend. Kaya 조금 means medyo. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng konting asin. 소금을 조금 넣을까요? Yung 을까요 sa dulo is yung patanong siya na ending. 을까요? 소금 조금 넣을까요? Ayan. 갈까요? Alis na tayo? 갈까요? Siyempre, iinom din tayo ng tubig. To drink is 마시다. And tubig is 물. 물을 마셔요. Or kapag juice is juice. 주스를 마셔요. 커피를 마셔요. 커피를 마셔요. 마시다 is to drink. 커피를 마셔요. So, ayan, diba? Gumising na tayo. 일어나다. Tapos, nakaligo na tayo. 목욕하다. Kahilangan sa tayo. 세수하다. Or, tapos, kumain na tayo. 밥을 먹었어요. Nakakain na tayo. So, ngayon, magtutoothbrush na naman tayo. To brush your teeth in Korean is 이를 닦아요. 이를 닦아요. 이 is ngipin. And then 닦아요 is to brush your teeth. 이를 닦아요.
이를 닦아요. 이를 닦아요. 밥 먹은 후에 이를 닦아야 돼요. 밥 먹은 후에 이를 닦아야 돼요. 밥 is kanin, di ba? 먹은 후에, pagkatapos kumain, 먹은 후에 is pagkatapos kumain, dapat mag-toothbrush. 먹은 후에 이를 닦아야 돼요. 먹은 후에 이를 닦아야 돼요. Mag-toothbrush pagkatapos kumain. Mag-toothbrush is chika-chika. Yung sa anak ko, chika-chika 해야 돼. chika-chika 해야지. chika-chika 해야지. O mag-toothbrush na, mag-toothbrush. Kasi chika-chika, kapag ka nag-toothbrush ka, di ba? Chika-chika-chika-chika-chika-chika. Yung ganun yung tunog niya. Kaya yung kapag sa mga bata, chika-chika. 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 chika-chika haja. chika-chika. chika-chika. Toothbrush pala is 칫솔. And then, 칫솔. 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 And then, toothpaste is 치약. 치약. Toothpaste is 치약. Next word natin is 준비하다. 준비하다 is to prepare. So, minsan kapag nagtatanong, ready ka na? Ready ka na? Naka-prepare ka na? Or tapos ka na bang mag-prepare? 준비 다 했어? 준비 다 했어? 준비 다 했어? 준비 다 했어? Tapos ka na bang mag-prepare? Tapos ka na, ready ka na ba? Ready ka na? Tapos ka na? 준비 다 했어? 준비 다 했어? 아lis na tayo. 준비 다 했어? 가자. 가자. tara na. Tara na. Ready ka na? Tara na. Bilis, tara na. 가자. 가자. 빨리. 빨리 가자. 빨리. Sa Korean, sa mga Korean drama, 빨리. 빨리, bilis. ganyan. 빨리, bilis. 준비 다 됐어? 가자, 빨리. ganyan. Ready ka na? Tara na, bilis. 준비 다 됐어? 가자, 빨리. ganyan. 준비. So, ayun, 준비 다 됐어? 준비 다 됐어? 다. lahat. Yung da doon is lahat. Literally is da means lahat. 다 됐어? tapos ka na? So, ayan siya. To prepare is 준비하다. Kunyari, next week, meron kang travel, punta ka sa ibang bansa or punta ka sa ibang lugar or magbabakasyon ka next week. So, ngayon pa lang, mag-aano ka na, magre-ready ka na, 준비. Magpe-prepare ka na. So, ayun, 준비, yung tawag doon, 준비. So, 다음 주 is next week. 다음 주에 나 여행 갈 거예요. 여행 means travel. bakasyon. 다음 주에 여행 갈 건데요. 뭐뭐 준비해야 될까? So, ayun, abangan ang part 3 sa susunod natin na video. Thank you so much for watching and sana nakatulong ang video na ito sa'yo sa pag-aaral mo ng Korean language. Support my channel by liking this video, subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated every time may bago tayong video. That's it for now and see you in my next video. Bye! Annyeong!